Online job for students. Be an online content writer. Hi guys! Isa ka ba sa mga taong nagtatanong kung paano kumita online? At kung ano yung mga legit home-based online job dito sa Pilipinas? May good news na naman po kami sa inyo. Dahil meron na naman kaming nakitang legit online job na pwedeng-pwede nating pagkakakitaan kahit nasa bahay lang tayo. Today, ibabahagi namin sa inyo ang isang online platform na perfect para sa mga taong mahilig sa art and writing. Handa na ba kayo? In this video, pag-uusapan natin ang Graphic Zoo. Maganda nga pala dito guys ay pwedeng-pwede ito sa mga estudyante naghahanap ng part-time job pero malaki ang kikitain at pwedeng-pwede rin ito sa mga stay-at-home parents na gusto makakita ng full-time job lalo na ngayon na sobrang hirap talagang makakita ng trabaho. Para sa inyo po ang video na ito. So stay tuned hanggang sa dulo ng ating video para malaman ang lahat ng impormasyon tungkol sa Graphic Zoo at kung ano yung mga services na ino-offer nila, pati na rin yung mga skills required, how to apply, salary rate, and of course, ang kanilang mode of payment. Una sa lahat, ano nga ba itong Graphic Zoo? Paano ba tayo kikita dito? At totoo bang isa itong legit and paying website? Well, Graphic Zoo is a company dedicated to provide unlimited graphic design services to its global clients. Having serviced over 500 clients, Graphic Zoo teams creates logos, social media posts, flyers, banners, and book covers within 1 to 2 business days. So ano ba yung mga services na ino-offer ng Graphic Zoo? Kagaya ng sinabi namin, sila po ay nagpo-provide ng mga designs for logos, letterheads, billboards, signages, blogs, labels, stationery design, app designs, WordPress, magazine covers, resumes, posters, albums, web content, at napakarami pang iba. Anything na related po sa graphics ay cover po yan lahat ng Graphic Zoo. Ganun po kalaki at karami ang services na ino-offer ng Graphic Zoo, kung kaya't nangangahulugan lamang ito na sila din ay nangangailangan ng maraming employees na marunong din sa mga graphic designs o kaya yung mga taong creative talaga pagdating sa ganitong klaseng trabaho. Pagdating naman sa skills na kailangan natin para sa trabahong ito, naghahanap po si Graphic Zoo ng isang passionate at dedicated digital artist and writers na pwede nilang makasama sa kanilang kumpanya. So basically, kailangan marunong talaga tayong gumamit ng laptop o desktop, especially pagdating sa photo editing at iba pang mga bagay na nangangailangan ng designs. Kung ikaw ay isang IT graduate o IT student, ay plus points din po yun sa kanila. Pero meron din namang mga nakakapasok na hindi mga IT graduates o students pero mga creative talaga sila at mayroong mga IT skills. Isa pang nire-require ng Graphic Zoo ay dapat meron tayong imaginative and creative thinking. Dapat din na accurate tayo at marunong tayong tumingin sa mga maliliit na detalye. At syempre, makakatulong din kapag updated tayo sa mga latest trends o yung mga latest tool upgrades. Number 3 na requirement ng Graphic Zoo ay excellent time management, organizational skills, and ability to work in a fast-paced environment. So guys, ang trabahong ito ay seryoso talaga at ang mga employees dito ay talaga namang mga professional kung kaya't kapag isa ka sa mga maswerte makapasok sa trabahong ito, ay kailangan mo din talaga itong bigyan ng oras at ng halaga. Well, lahat naman ng trabaho kailangan nating bigyan ng oras at halaga, pero ang ibig lamang naming sabihin ay hindi basta-basta ang trabahong ito. Medyo marami kang gagawin pero legit naman pagdating sa sweldo at ganoon na rin sa iba pang mga benefits nila na pag-uusapan naman natin mamaya. Pagdating naman sa technical requirements, kailangan meron kang at least 20 Mbps upload and download speed internet. Syempre, laptop o PC, LinkedIn profile and resume. So ngayon po, ang opening o hiring sa Graphic Zoo ay para sa mga content writers. So kung gusto mo ang trabahong ito, pwede ka mag-apply sa link na ito. But make sure na tapusin muna ang video na ito para naman malaman mo rin kung ano pa ang mga kailangan mo pang gawin para makapag-apply. So una, kapag na-click mo na ang link na binigay namin, kailangan mo muna mag-sign up at ilagay ang lahat ng necessary details na nire-require nila. Pagkatapos mong mailagay ang lahat ng details, pwede mo nang i-attach ang iyong mga previous writing work para naman maging isang pruweba na marunong ka talagang sa trabahong ino-offer nila. But optional lang naman ito, pero makakatulong din sa iyong application pandagdag points lang sa kanila para sure na matanggap ka talaga. And third, you will undergo a comprehension test na kung saan iti-test nila ang iyong proficiency in English. Kasi guys, yung isusulat pala natin dito ay puro English lang po. And lastly, bibigyan ka nila ng isang writing task na kung saan kailangan mo din itong maipasa kasama na ang comprehension test para siguradong matanggap ka talaga sa trabaho o sa kumpanya nila. Pagdating naman sa pay rate, unfortunately,
Wala pong sinabi o inilagay si Graphic Zoo kung magkano ba yung rate nila o salary nila sa kanilang mga empleyado, pero they stated na nagbabayad sila ng mas pataas pa sa market salary. And they claimed na ang mga writers nila ay kumikita ng mas higit pa kaysa sa ibang kumpanya, kung kaya't siguradong malaki talaga ang kikitain natin dito kapag natanggap tayo. Ang maganda pa dito ay sinabi din nila na meron silang mga bonuses and incentives. Kaya naman mas marami talaga ang nag-a-apply sa kanila dahil malaki talaga ang kikitain dito. Ang mode of payment naman nila ay through PayPal. So madali lang din natin itong ma-withdraw kapag pumasok na ang una nating sweldo kung sakasakaling matanggap tayo bilang isang content writer. Kung naghahanap ka naman ng iba pang mga work from home legit online job ay makikita mo po ang lahat ng ito sa aming channel. Feel free to browse po sa iba't ibang mga videos na ginawa namin na siguradong makakatulong sa iyo upang makahanap talaga ng trabahong fit sa gusto mo. Meron pong part-time at meron din naman pong full-time work from home jobs. All you have to do is to visit our channel and don't forget to like and subscribe and turn on the notification bell to keep you updated with our latest videos. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin malaman kung paano nga ba kumita ng pera online sa pagiging isang content writer.